Og diha pa kada ni dai. Putog may ngani ko dai kay na may makamay-may na. Nabuhi ko bumi kanimo dai. Mga ngiti mong tutunaw sa puso ko. Hi guys, good morning. Ako na pa din si Reverse. Ano February 2. Birthday sa pagkumangkon. Anak na Gabriel. Manghudikin-kin. Maadto ko karon bisag sa kataban ang likod lagi kinapian kong hapon. Shout out ako sa channel ni Eli May. Tanawan niyo guys na siya karon sa Texas. Buutan pa na siya guys. Ja, i-subscribe rin sa kitang channel kay aron siya sa kabuutan. Magkita-kita araman taan sa inagabot dito sa Karangi. Unsa dato yung mahitabo. Ayo. Palitan. Kita sama. Sudah nagampikan. Ada restoran Karangi. Di na makabarog. Naglisan ka sa ginawa. Naglisan na ginawa. Kabusog. Yun na mag-spaghetti. Nagkibaw man. Kung may pasahin ka ni mo, ngayon may buka na. Nariyan na makabarog. Tapos ati labaw po. Nakasawa kayo pa niyo ko dahil. Makabarog lagi. Uy, naragatang birthday girl. Sa grabe. Aramang kagwapa. Bilante! Pila na may imong edad, babe. Pila na may imong edad. Kunan! Edad Ilya! Kunan! Baby, pila. Alam, ibuk sa milubilan! Nagpataguan bilahan! Pila edad, Ilya? Ha, mga niya ng ninong. Guwapo pag dekorasyon para magnas. Kuan, hotel. Raman dyan ka na na yan. Alas mo, itiring dyan mga dagko. Lami, ito pa kanisa. Di na ba ka? Asa na yung interviewon si Irving anong daot ni isang naong? Na may mga samad-samad. Di siya pa rin ka bangga. Pag-break na, man, sayaw man na, di ko ito masayaw, no? Kasi, di ako may sound. O, sa ito nagkarag-karag ang motor. Pag meron, As ini po dahil nalain siya. wala, nakras ko. Na-damage. Anong nalain man? May mga daot sa isang mga naong. Saan mo panigwa pong samot? Aw, butang eh. Na, ito. Dari. Ikaw may ko. Anda. Dako ni Quintas Farm. Bawa sa una, makras ko, pararanin mo. Isa ka mo, ang motor. Nakras ang motor na, ako may kras ang motor. Dahil, Dari. Motor, wala diha. ana mo kabag uno, ay, pangtang baguhan, pabitaw na kayo. Ano siya, nagpatsit ko ni siya. Lagi. Di ko tayo ka, lag-lag dito. Ando mo ka naglaban mo. Dagan mo sa maril na hiwa pa na, hiwa na. Agong hindi mo na daot na pareha na yung mga daot na nag-uuk. Kuha pa daot na, kita pa daot na po. Na di kada pareha makatanim manulog, daot tulibagbag. Yang kuhan, magkuhang. Si tao na ko ni Along Gagas. Pitrito. Ang business house katipunan sa una. Kuha na ako. Kuha na ako. Wait. Wait. Pader, rera ko na. Pwede bang magpahirap ko yun? Tapi ang kong kahapon ka na. Nalagay ko bakil na. Sa kadali. Di ang nalinis bakilid, tuan ramang ko na kan abihin. Udlog sa abihin. Kalos Dios ang buktot ng Dios. Udlog sa abihin. Parong-parong bukid, ang buktot na ligid. Isa kaligid to. Sa kaligid. Bakilid, ang lagi. Ang tambal. Unod sa pihin, ato lang kunin na iyon. Day, will day, manghapin na ko day. Kaya yung maning bayaw. Ako bala mo sa baka. Ensa, gikuha ko nila dito sa bahay kay gimingaw na kay. Gimingaw. Ilang kabuan kahapon dito nagkita no? Sige, baka nga. Tapos mo ka. Uy, sipsip Selfie. Uy, jarat. Wala na may Di ka hawon. naman kung baka ha. Musulti ka ko. Okay ra na ko sa rin nagsuso. Duha man kung may nagsuso. Buang nga dyan ang baka halagi. Duha man kung may nagsuso. Okay ra ka sa gating uwan. Ingon
Ato mo para ba yung suso? Wala na lang yung simudulain. Tubo. Kuan, grabe ito pagka mo suso. Api ka sa manggot. Ano po para ba yung karong diwang-diwang? Api ka sa lagito. Api ka sa ito. Buyaw. Buwan yan sa katuin. Ato para ba yung suso? Grabe na pa na yung baba. Ikaw po ni. Bugal naman gadyan ng imo. Marang nito ibo. Oh, ito ibo baga naghubag mangguni. Baso kay wa. Ika mo vlog ko. Baso kay kumpleto pa ng ngipon. Agang gisaligan sa ngipon katura pa kay hilo. Ika umawa nag-hilo ngipon. Gapo ko. Baso kay nagdayo ko pero sapi-sapi. Vlog na lagi. Okay, mag-among channel si Edi Boy. Hindi ko na bumbasa. Edi boy. Ha? Hindi ko na bumbasa. Kanang princess ko nga, wako nang kuhan ka nag-away mo sa maestra. Ano na mag-away? Pangutahan naman ko niya. Kaya naman. Nga naman, di man sila. Ako, kao na saging ra. Dahil sila, ilang taon. Karning manok, karning maka, karning mamoy, kuhan, umasapoy tag among maestra. Alauna media ra, ikuan na isang kami. Katong ang classmate ito, naglaway-laway na bulangoy rag amo. Sa rika, kuanan. Wa, beda kong, pasod ka. Punta ko sa nang aking pag-aralan. Di tayo nagkita. Loh, nagpalutaw-lutaw sa ako nagsakaragatan ay naku, kasakit. Kasi Marco di ay. Si Manday ni si Santa. Grabe kang uyab sa una. Na, ano na uyab? Ako magaling uyab ta, wa ko kay bawo, wa ka kay bawo uyab ta. Kung makay bawo ka, bulag ta. Ngano ba na ibot? Bulag mo. Diba, gata sumadong kabubaton? Kay bawo naman ka, bulag. COVID na ba ron? Isa-isa, kunuhay o COVID, adyan mo kagawas ba, karo, kanunay mo tambid. Alang daghan tanong kalimutan kay, kumakuwag asan, ibangan lima. No, ibangan lima. Isa mahitabuan mo ko sa, isa lima kanunay burus. Isa adyan mo kakuha no ko sa asawa, lima ka mo. Kayo para na ho, senior citizen na may ang panguanan. Lima kabuk senior citizen ang panguanan. Pag-asawa. Lima ka senior citizen ang panguanan. Masawa kong senior citizen na makabuok. Dapat senior citizen na sa eskwela pa sila grade 1. Aron na ko school test. Pati kayo? Taglaki. Dato na ka. Karta, anak ka. Sa nag-quarantine dyan. Salamat po sa inyo na pinanood niyo ako. Ang mga pinsan natin dyan, sa ano... Pilig, English, arong bibo. Kamao ba kung in-English yung grade 6 na ko katiwas? English ginagawa. English karabaw ba? Bakit nga na? Kuya mo na yung pagka-damit day kay... Ang namaot na! Guwapo ba dahil ko tayo? Nabitaw ako ng sugsug sa... Daga na ikuan, damage. Dahil sinsiyo. Diyan mo, puso ko damdamin. Di ako sa'yo magbabago. Puso ko'y sa'yo lamang. Gabi nagdamgubit ako na mga ning ulikan. Ba nagumikan sa pag-ibig na to? Nabuhay ko gumikan yung mulay. Sa adyo-adyo po ko kaya sakit madandari mo. Balik-balik na. Adyo na rin sakit sa ang buhog. Adyo sakit sa buhog kayo. Di ba lang kukuwi lang? O kamo na may motor. Adyo ko nina. Ang motor mo ko, kamoy mo dagan. Ang motor may pasakjan ninyo. Aro magrasta, ang motor. May madaot kay ang motor manggali. Adyo si katawa bihan. Sakto man. Sakto man dyan. Sakto ka dyan. Si Inday Sale, Day Sale. Inday Sale, Katat ko Day no. Sale. Sali, Mayora. Mayora. Yun nga ako na pa rin mo si Diboy. Kay, Bito kay. ito ba nag-igar nga. Kita ko nang duha pagkasaon niya. Butang. Ingon lagi ko. Kamu Kung lagi ko pagkasaon niya mo kung Mayor. Kay katong Dagdagan na Day. kay baka na magasto. O baka. Pwede manggali ang katong imong kuan Day. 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 Pwede Day. Mga ang datong taga puti Day o kanang gusto ka Day. Kay ihawan ka na puro makog Day. Kanang na hagbang ang kuan. Bakag. Ingani.
Grabe dyan ni Wangas. Baka dyan. Kaya ba da? Ano tayo na laman? Atay mo nga, namulog ka. Buyan. Serius. Ala tayo na mas baka. Wah, ito kay Ajang paningkamutan kay makwarta ko po. Di dyan ikuan ng baka kay Pernas Kogmaan. Kogmaan. Tomorrow. Aris kantang Lunes nang tayo'y nakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Bakit ba tayo? Ano ba? Sabado maglagi ko at armahunong nagkanta. Magkikita ron. Marzaran? Oh. Uy, mag-martis. Ang muna magkikita. Kano sabi ka pa ulit na? Pasko! Kunin mo day. Dali man day, gibunusan ko day. Padadaan ba ko ng day will day. Nakurot naman na gumikag ka biglang nawala ka sa akin. Umiyak ang puso ko sumisigaw. Labanan natin ang puso na siyang sumisira sa pagmahalan. Alam ko. Nawa, nahinukan sa karoon pakita ano nato. Para nung dulo na. Ilang taon, bakit ka kumaliwan? Kay nagsabi. Hindi ba mag-lawa? Pagod kalit. Hindi na nanong. Bakit mo nagawa na ako'y iyong saktan? Ano naman po kung masakitan ko dahil? Ilang taon kitang iniingatan. Nagkaubre ko lang giingatan nga. Walang matitaon. Kuan magbuto nagkaila ta nang nag-birthday dari di ay. Wala ba taon? Buwan pa. Samot siguro og 5 ka tuig, samot siguro og udawat og ingana imong buhaton na. Sinasamba, minamahal. Ay sa Amerikano imo kuan, taas ang ilong, taas mo bakit mo nagawa ito sa akin? Muli na alala mo nang di kanta to sa grabe ang dugo sa pagkakonsero. Ginoo, ang gilis lang at ganit. Mga ngiti mo tutunaw sa puso ko. Ganito aking nadarama. Ako rin pinanggap ko'y kay yakapin.